Yo, welcome po from Leoras blog on YouTube channel. Ngayon po ang ating content ay tungkol po sa land title issue. Ito po ah mapapakinabangan niyo po ito. At uh, marami po ang gustong makaalam ng bagay na ito. Narito po ang ating uh, land title issue. Ang tanong po, paano malalaman kung may title ang isang bakanteng lupa? Ayan, nakita nyo, bakante ang lupa na yan. May titulo ba yan? Ayan. At kung may titulo man, paano kayo makakakuha ng titulo? Di ba? So, para may isagawa yan, kailangan uh, malaman ninyo kung paano. Ang problema po kasi, number one, ito. Number one, hindi mo kilala ang may-ari. Hindi mo kilala ang may-ari kaya hindi mo alam kung ang bakanting lupa na yan ay may titulo o merong tinatawag na transfer certificate of title. Hindi mo rin alam kung sino ang may-ari niyan o kung sino man ang naunang nagmay-ari niyan. Miski yung lupa ang tinitirahan nyo ngayon. Yan, tinitirahan mong lupa. Alam mo ba kung sino may-ari niyan? Eh, kung alam mo ang sino may-ari niyan, eh okay lang. Ito ay para doon sa mga hindi pa nila alam kung sino may-ari ng kanilang property na tinitirahan. Okay? At sigurado ba sila na ang nakilala nilang may-ari ng property na yan, ay siya ba talagang may-ari? Meron ba siya talagang titulo? Eh, siyempre, kung ihingi ka sa kanya ng, uh, ng kanyang titulo, E maaaring hindi kanya bigyan kung wala siya. No? Kung wala siyang hawak-hawak nito. At kung meron man, bibigyan kanya niya ng kopya. Meron siyang tinatawag na Transfer Certificate of Title. Ayan po yan. So, pangalawang problema natin ay uh, hindi mo alam kung paano at saan mo malalaman na may titulo. So, hindi mo alam. Hindi mo alam kung paano at saan mo malalaman na may titulo. Okay. May bakanteng lote dyan. Gusto mo malaman kung mayroong titulo yan. Pupunta ka sa Registry of Deeds. At pagdating mo doon, sasabihin mo, may bakanteng lupa doon sa amin eh. Gusto ko malaman sana kung sino ang may-ari. Alam mo kung ano sasabihin sa'yo na Registry of Deeds? Alam mo, meron ka bang hawak na titulo? Wala. Kilala mo ba ang may-ari? Hindi po. O hindi natin malalaman yan. Eh, syempre, may hirapan sila maghanap sa record. Kung wala kang niya ng mga reference, bago ka magpunta dyan sa Registry of Deeds. Miski pumunta ka pa sa Land Registration Authority. Kung wala kang dala-dalang Transfer Certificate of Title, hindi nila malalaman kung may title nga ang property na yan. So, wala kang reference. So, anong gagawin mo? So, hindi mo alam kung paano. At kung saan mo malalaman na may titulo. Siyempre, Registry of Deeds, ando doon yung titulo. Dito ka kaagad de So, marami sa ating mga kababayan dumidiretso ka agad doon. Pero pag dumiretso sila doon, uuwi sila luhaan. Kasi hindi nila nakuha o hindi nila nakita doon ang titulo ng isang bakanting lote. O kaya ang titulo ng property na kanilang tinitirahan. Kasi dumiretso lang, dumiretso lang sila doon na wala ni ano man silang daladalang uh, references para mahanap kung meron nga doong titulo o kung meron nga doong transfer certificate of title tungkol dyan sa kanilang property na tinitirahan o kaya tungkol dyan sa isang bakanting lote. At kahit sa lugar, kahit saan lugar, kahit saan lugar na mayroong bakanting lote, malalaman po natin yan mayang maya lang, malalaman po natin yan kung ano po ang mga paraan. At kung sinasabi ko sa inyo, yung mga problema lamang, kaya hindi natin nalalaman kung saan natin nahanapin, kung saan natin malalaman, kung paano natin makikilala ang may-ari. So, pangala pangalawang problema. Ang pangatlong problema po, eto. Ang pangatlong problema, wala kang mapagtanungan. Hindi mo matanong ang iyong kapitbahay kasi hindi rin alam. Hindi mo matanong yung barangay kasi hindi rin nila alam. Hindi mo matanong ang, uh, ang mga chismoso chismosa na tungkol sa kung sino ang may-ari ng kinatitirahan yung lupa o kaya kung sino ang may-ari ng uh, bakanteng lupa dyan. So, yun lang ang hindi alam ng mga chismoso at chismosa. Kung sino nga talaga, ang tunay na nagmamayari ng mga bakanteng property. Okay. Ang apat na problema. Ito, ang apat na problema. Ang pang-apat natin, ang madalas na sagot ng karamihan na tinatanong natin kung sino may-ari ng bakanting lote, ang sagot nila, sa gobyerno yan. Ha? Ang sagot nila sa gobyerno yan? ang lang ha? Ay, talaga lang ha? Sa gobyerno, sila ang may-ari ng bakanting lote. Yan ang karamihan na natin, miski sa mga abogado, lalong-lalo na sa pau mga abogado ng pau ay lagi nilang sinasabi yan, gobyerno daw ang ari ng makanting lote. Pero ito ang tanong, at ito ang tanong ko sa inyo, mga abogado naman kayo eh, Miski kayo, korte, tanong ko rin sa inyo. Kapag sinabi bang, ang mga bagating lote eh, o ang mga bagating property, gobyerno ang may-ari niyan, meron ba silang titulo? Meron bang titulo ang gobyerno? At kung meron man titulo ang gobyerno, saan nang galing yan? Saan ang pinagmulan niyan? Ano ang pinagmulan ng kanyang titulo? Okay. Hindi man topic natin dito, ang pagmamayari ng gobyerno, kundi ang topic natin dito ay kung paano natin malalaman kung may titulo ba o wala ang isang bakanting lote. Sa so, susunod nating mga content, itatopic po natin yan. Okay? Malalaman po natin kung meron bang titulo at paano nagkaroon ng titulo ang gobyerno. Pero sinasabi ko na sa inyo dahil lang topic natin eh, paano natin malalaman. Hindi po natin malalaman na basta-basta lamang, kung hindi natin i-resolve -re itong problema na to. At huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga nagsasabi na gobyerno may-ari ah, na mga bakanting lupa na yan, at miskin ang, miskin ang tinitirahan yung lupa. Lalo na, kung wala silang maipresentang titulo na nasa pangalan mismo ng gobyerno. Ang gobyerno nga namimigay pa ng lupa eh. Pero, meron ba siyang titulo para ipamigay niya ang lupa? Pag-aari niya ba ang lupa? mga susunod nating content na napag-uusapan natin. Abangan nyo lamang po. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe po kayo dito sa ating channel. At, at kapag uh, niring nyo rin po ang bell dyan, at pagka pinalembang nyo po ang bell dyan, manonotified po kayo sa mga susunod nating mga topic tungkol, tungkol po sa mga land title issue. Ayan po. So, ito po ang ating tanong. Paano malalaman kung may title ang bakanting lupa? At paano makakakuha ng titulo nito? Eto po ang ating kasagutan dyan. Ayan. Narito ang sagot para sa kaalaman ng lahat. Marami po. Marami po ang hindi nakakaalam eh kung paano ang mga paraan na yan. Para uh, mahanap natin, makilala natin o makita natin kung sino ang nagmamayari ng property na inyong tinitirahan at kung sinorin uh, sino rin ang may-ari ng mga bakanting lupa na yan. So ngayon po yan natin matututunan at ngayon po natin yan malalaman. Okay, narito po ang ating kasagutan, number one. Ayan. Ang ating pong number one na sagot dyan ay alamin po natin ang eksaktong address ng bakanting lupa o ng property yung tinitirhan ninyo. Bakit ka nyo? Kailangan malaman po ninyo ang eksaktong address kasi maaaring ang address dyan ay yung luma pang address at meron na kayong bagong address. At kapag hinanap natin, mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan nyo mahanapin, eh lumang address pa pala ang ginagamit. So at least alam niyo, Ha? Alam ninyo kung ano ang lumang address dyan, alam ninyo kung ano ang mga bagong address dyan. Sa property na inyong tinitirhan o kaya dyan sa bakanting lote, na gusto nating malaman kung mayro ba yung nagmay-may-ari yan, kung mayro ba titulo yan, o kung sino ba ang nagbabayad ng mga uh, tax declaration dyan. Okay. Pangalawa, pag alam mo na ang eksaktong address ng bakanting lote na yan, o miskin ang inyong kinatitirahang lupa, o miskin ang inyong kinatitirahang property, pag alam niyo na ang eksaktong address, okay, pupunta na kayo sa assessor's office ng inyong municipality. Kahit saan lugar, kahit saan lugar, kahit saan city ay merong assessor's office. Kahit saan munisipyo ay merong assessor's office. Diyan po kayo pupunta sa assessor's office. Noong gagawin nyo dyan, kung, kung hindi nyo po alam kung nasaan ang assessor's office, magtanong-tanong po kayo. Sa city hall ho kayo magtanong. Ha? At ituturo kayo kung nasaan ang assessor's office. Pangatlong gagawin, pag nandiyan na po kayo sa assessor's office, pupunta po kayo sa section ng tax mapping. Hanapin nyo po yung section ng tax mapping o yung window ng tax mapping. O yung mga pinagkukunan ng tax map. Alam nyo po kasi, dyan sa assessor's office, para po ma-identify nila kung nasaan yung property na binabayaran ng mga taxes, meron po silang tinatawag na tax map. May mapa po ha, ang mga kinaroroonan ng mga property binabayaran ng taxes. Nakapampa po yan, Street by street, barangay by barangay, city by city. Ganyan po yan. At ngayon, pag nandiyan na po kayo sa window ng tax mapping, dyan po rin ninyo map matatagpuan sa opisina ng assessor's office. At kapag ka, nandiyan kayo sa window ng tax mapping, humingi po kayo, ng kopya, o ng xerox copy, o certified xerox copy, ng tax map. Tax map, ng bakanting lote na yan, sabihin mo lang kung ano yung address, sabihin mo kung, uh, uh, kung nasa kanto pa siya ng address na yan, corner, corner uh, road 1, road 2, Ayan, kung nasaan siya dyan, no? i-identify mo yan doon sa um, sa staff ng ano, sa tauhan ng assessor's office para hanapin ngayon niya yan sa computer. Kapag hinanap niya yan sa computer, bubuksan niya yung street, ano bang barangay yan, o barangay, street. Ayan, dyan makikita niya dyan, Ha? kung nasaan yung property na yan. At ipipinpoint mo yan, ituturo mo dyan sa computer nila. O ayan, nasa kanto. O ayan, nasa gitna ng magkabilang ano, street. So, nandiyan dyan po yan. Makikita po yan sa computer nila. Ngayon, kapag ka nakita mo, o ayan na po ang lugar, bigyan niyo po ako ng ano, bigyan nyo po ako ng uh, Xerox copy po niyan. O kaya, ng certified Xerox copy. Kasi kakailangan mo yan, certified true copy yung pagkagamit ang kanya balang araw. Sa so, mga susunod natin content, masasabi ko rin sa inyo kung saan nyo yung pwedeng gamitin. Okay. Ngayon, ang pang-apat natin, kapag nakakuha ka na ng tax map, tax map na yan, madali na ma-identify kung nasaan yung bakanting lote dyan at kung saan yung property na inyong tinitirahan. Makikita mo na doon kung ano ang lot number. Makikita mo na doon eh. May lot number doon at may block number doon sa kanyang tax map. Doon sa kanyang tax map. Okay? Ngayon, pag nakita mo na yung property yung ninyo o kaya yung uh, bakanting lote na yan, ituro mo doon sa staff ng uh, assessor's office, sabihin mo, ah uh, kukuha po ako ng uh, tax declaration po ng property na ito. Ayan, tuturo mo. Ito pong property na to na nasa kanto. Kailangan ko po ang tax map po nito. Sasabihin sa'yo, ano bang pangalan ng ano yan eh? Hindi ko nga po alam, kaya nga ho, ako kumukuha rito eh. Para malamang ko eh. So, yung iba, hindi naman na nagtatanong. Basta hanapin nila yan. At tapos pag nakita nila, ah, ang nagbabayad ng tax dyan ay si Mr. Juan. Ngayon, dahil nagtanong-tanong ka na kung sino may-ari yan, maaaring may napagtanongan ka na nabanggit yung pangalan ni Mr. Juan. Ayan ah, yan na nga si Mr. Juan. Yan na nga pahingi po ako ng kopya ng kanyang uh, tax declaration. So, bibigyan ka po niya kasi public, ano po yan, public documents. So, ibibigay po sa inyo yan. Lalong-lalo lalo na kung yan ay gagamitin mo sa legal purposes. E, Siyempre, alimbawa, kung may demandahan no? at uh, pinapaalis ka doon sa isang property, so, alamin mo kung nagbabayad ba siya ng tax, dyan mo rin naalamin sa assessor's office. Diyan ka rin makakakuha ng kopya sa assessor's office ng tax declaration na nagsasabing siya may-ari. At diyan ka rin makakakuha sa Assessor's Office ng tax declaration kung sino ang nagbabayad ng taxes diyan sa tinitira ninyo o kung sino ang nagbabayad ng taxes diyan sa bakanting lote. Diyan nyo makikita. Ang tax declaration, diyan nyo po yung makikita sa tax mapping. Diyan nyo po yung ma-identify. Diyan po kayo unang-unang pupunta. Huwag po kayo kagad-dederecho sa Registry of Deeds at saka sa LRA o, o kung saan man. Kasi nga, wala pa kayong reference. Dito kayo, magkakaroon kagad kayo dito ng reference. Unang-una, una, yung tax mapping, yung tax map. Do doon yung property na tinitiran ninyo. Nakita doon sa street na yun, kung saan kayo nakatira. O nakita doon sa street na yun, kung nasaan doon yung bakanting lote. eh. Okay. Tapos, siyempre, mapipinpoint mo na doon at uh, mahihingi may mo na sa kanila ang kopya ng tax declaration kung sino man ang nagbabayad ng taxes dyan sa property na yan. So, bibigyan ka niya ng, ano, ng forms. Pwede mong kunin ang uh, Xerox copy ng uh, tax doon sa window ganito. Pupunta ka roon. So, pagpunta mo roon, bigyan ka ng resibo. Tapos, uh, bigyan ka ng uh, papel, payment slip, pupunta ka naman doon sa cashier, babayaran mo yon. Tapos, babalik ka uli doon sa window na yon, bibigay mo yung receipt mo, hihintayin mo kapag nahanap na nila, ibibigay na sa iyo ang kopya ng tax declaration. Nang kung sino man ang nagbabayad ng tax dyan sa property na tinitirhan ninyo o kung sino man ang nagbabayad ng tax dyan sa bakanting lote. So makikita mo na ngayon ang tax declaration, yung kopya. Certified copy man yan o Xerox copy man yan, makikita mo na at bababasa mo na doon. So ang mababasa mo sa tax declaration, meron dyan pangalan ng owner. Alam mo na kung sino, kung si Mr. Juan. Tapos, mababasa mo dyan, meron dyang TCT number. pag nakuha mo na ang tax declaration, xerox copy, sa tinukoy mong lupa sa tax mapping, makikita mo na dyan ang TCT number. Ayan, oh, makikita mo na ang TCT number. Ayan na. Nandyan lang sa tax declaration. Ang TCT number, kaya malalaman mo na kung mayroong titulo o kung mayroong transfer certificate of title ang isang property yung tinitra ninyo o ang isang bakanting lote. Ayan na. Eh na. So, yan po mga kapatid. Kapag ka meron ka ng tax declaration, yan na yung reference mo para magpunta ka sa registry of deeds. At pagdating mo ng registry of deeds, pipil up ka doon, magre-request ka ng copy ng uh, transfer certificate of title, lalagay mo doon yung TCT number, nakalagay na rin doon sa tax declaration yung owner kung sino, si Mr. Juan, ilagay mo na rin doon. At pagkatapos, dali mo na doon sa window kung saan, Uh, Doon ipaprocess yung iyong request. Ibigyan ka ng uh, payment slip, Babayaran mo sa kasir. At pagkatapos, babalikan mo yan. Sasabihin sa iyo, balikan na lang after 7 days. Ngayon, sa pagkuha naman ng uh, uh, certificate of title, kinakailangan-kailangan mo talaga. Kinabukasan, kailangan mo. Pwede ka naman makiusap dahil sabihin mo, hey, pwede mo ba ako makiusap na ano? Nakikiusap po ako na sana po makuha ko kaagad kinabukasan. 'yung uh, 'no, 'yung uh, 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 transfer certificate of title kasi kailangan kailangan. Lalo na kung gagamitin mo 'yan sa legal o doon sa uh, kaso na kaya gagamitin mo 'yan sa kaso ng uh, nang sa inyo diyan sa property. So makikita mo na ngayon, kung meron siyang uh, title o kung uh, ang kanya bang uh, TCT ay uh, ay uh, valid pa rin o baka na-invalidate na ang kanyang TCT. So, kailangan mong makakuha ng kopya niya para mapag-aralan natin, mapag-aralan mo kung hindi pa nal-invoid ang kanyang title. So, mga susunod nating content, ha? Itatopic natin yan kung bakit ko sinabi na ang TC PC ng TCT na yan e valid pa o baka nal-invoid na. Okay? then natin po yung maraming. Dahil po ang content natin, sinagot lamang po natin ang mga katanungan ng ating mga kababayan kung paano nila malalaman ng isang bakanting lote at saan nila makikita ang titulo nito. Maraming po salamat sa inyong panonood at sa inyong pakikinig. Sana po ay may natutunan kayo. Sana kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo, I like nyo na rin to at saka kalimbangan nyo na rin yung kampana dyan para na sa ganon, manangtipay kayo sa mga susunod pa nating mga content tungkol sa land title issue. Napaka-importante po niya, magagamit po ninyo yan. Ha? Yan po ang yan po ang mga pamamaraan ng mga researcher na hindi nila sinasabi sa ibang tao kaya sila lang natututo. Ito po ngayon si Leo Res sinasabi po sa inyo dito po sa YouTube channel sinasabi po sinasabi ko po sa inyo para po matuto kayo at kayo na po mismo. Kayo na po ang kukuha ng transfer certificate of title dahil alam niyo na po, na ituro ko na po sa inyo. At kung meron pa kayong mga katanungan, yan, sige, mag-comment lang kayo diyan, magtanong lang po kayo diyan at gagawin ko po 'yan ng content para po sa inyo mga kapatid. Ayun po, salamat. Thank you very much.